Rendel Tagalog Love Stories presents. Sa kalakip ng gabi, ang kalsada ng Makati ay puno ng mga ilaw mula sa mga sasakyan at building. Ang hangin dumadampi sa balat ni Amara Vicente ay mas malamig pa sa kanyang nararamdaman sa loob. Habang naglalakad siya, may malalim na yugto sa kanyang mga mata, salamin ng kanyang bagong tuklas na kalayaan at kalungkutan mula sa isang relasyon na nauwi sa hiwalayan. Sa bawat hakbang patungo sa bar, nadama niya ang bigat ng kanyang damdamin at ang kagustuhang makalimot kahit sa ilang oras lamang. Pagpasok niya sa bar, inobserbahan niya ang iba't ibang mukha na kanya ring naglalakbay sa kanika nilang mga kwento. "Nandito ka na naman, Dok? Araw-araw ka na yata narito. Wala bang pasyente?" tanong ni Jose, ang bartender sa bar. Bumuntong hininga si Amara at umiling. Nagsisimulang mapaluha nang maalala ang pag-iwan sa kanya ng fiancé. "Nag-leave muna ako ngayon. Sa susunod na buwan pa ako babalik. Ibigay mo nga ulit sa akin yung matapang na alak nyo." Sabay dagdag niya. "Para sa kinabukasan, Jose. Para sa pagaling ng pusong sawi at muling pagsalubong kay Mr. Wright." "May maghahatid ba sa'yo, Dok? Baka mabastos ka na naman tulad nung isang araw. Mapapagalitan na naman ako ni Jessa kapag nakita ang pasako, Dok." Reklamo pa ni Jose habang kinukuha ang alak niya. Pero sa kabila ng pagluha ni Amara, biglang nagsabi si Jose, "Alam mo, Dok, baka kailangan ko rin ng alak para sa kalusugan ng aking puso. Pinatulog ako ni Jessa sa kabilang kwarto dahil ayaw niya ako makatabi. Baka pati ako mag-apply ng sick leave." Si Jose ay ang kasintahan ng kaibigan ni Amara. Magagalit si Jessa kapag hinayaan ni Jose si Amara sa bar, lalo na at wala itong kasamang iba. Hindi siya masasamahan ni Jessa dahil nagdadalang tao ito. "Kung hinayaan mo sana siyang sumama sa akin, wala kang problema. Isang suntok lang ng kasintahan mo sa kanila, sigurado akong tulog na sila." Natatawang sabi ni Amara. Inisang lagok lamang ang alak na inilagay ni Jose sa harap niya. Si Jose na habang naglalakbay ng alak ay tumawa at sumagot kay Amara, Baka akala mo masyadong mahusay ang kasintahan ko sa martial arts, Dok. Ni hindi nga nun kayang pumatay ng lamok. Baka sa pag-aartista, dun siya magaling." Mababa lamang ang alcohol tolerance ni Amara, kaya hindi pa nakakarami, nalasing na siya. Ngunit sa kabila nun, ay alam ni Amara ang kanyang ginagawa. Tinawag ni Amara si Jose. "Bigyan mo pa ako, Jose." "Tumigil ka na, walang maghahatid sa'yo. Hanggang umaga pa ang trabaho ko kaya hindi kita mahahatid, Dok. Naghahanap buhay pa nga ako para sa kinabukasan namin ni Jessa." Sabi ni Jose nang makabalik sa pwesto ni Amara. "Akin na lang to." May tumabi kay Amara at kinuha ang basong hawak niya. Kunot ang noon na nilingon ni Amara si Gabriel o Gabi Casillo na bigla na lang sumulpot sa tabi niya. Ngunit natigilan nang makita ang seryosong mukha nito. "Bastos! Baso ko yung inagaw mo. Ibalik mo nga." "Ang ingay mo, babae." Inis na sabi ni Gabi nang balingan si Amara. "Hala, Dok, akala ko pa naman ay nanakawin ni Gabi yung puso mo. Mukhang baso lang pala." Pabiro na dagdag ni Jose. Sa inis, tinaas ni Amara ang paa at sinipa si Gabi. Matapos yon, natatawang kumindat pa siya kay Jose nang mahulog si Gabi sa kinauupuan nito. Parehong natawa ang dalawa sa sinapit ni Gabi. "Minsan kasi, matuto kayong rumespeto sa mga babae. Kung alam niyo sa kanila na, huwag niyo nang angkinin pa. Saka nasa bar tayo. Anong aasahan mo, tahimik lang?" Sabi ni Amara habang nagpapakawala ng katiting na inis. "Aray, bakit mo naman ako sinipa? Gusto mo bang makulong?" Bumalik si Gabi sa kinauupuan niya. Masama ang tingin kay Amara. Napangiti si Jose. Hindi maisip kung paano nangyari na napatumba ni Amara si Gabi. "Ang galing mo, Dok. Kung ikaw ay isang boksingero, siguradong knockout ang iyong kalaban." "Jose, ilayo mo nga to sa akin." "Hayaan mo na, Dok. Mas maganda nga at kasama mo siya. Pulis si Sir Gabby. Walang mambabasto sa'yo kapag kasama mo siya. Sagot ni Jose. Ibinigay kay Gabby ang bote ng alak nito. Pulis siya? Hindi nga. Seryoso ka, Jose? Natatawang tanong ni Amara habang tinuturo si Gabby na may masungit na muka. Pilyo at natatawang nagsambit si Jose. Oo, Dok, pulis yan. Kapag may nahulog na alak, siya agad ang unang sasalo. At doktor ka. Sinasabi niyo pa sa mga pasyente niyo na masama uminom ng alak, pero ni kayo naman ang gumagawa. Sunod-sunod ang ginawang pag-inom ni Gabby. Hindi alintana ang pagtitig ni Amara. Nakalive ako kaya hindi ako doktor ngayong araw. Iinom ako hanggat gusto ko. Nasa na ang alak ko, Jose? Ibinigay naman ni Jose ang bote ng alak kay Amara. Si Jose ay sumabay sa usapan na may pilyong ngiti sa mga labi. Tama ka, Dok. Lagi mong tandaan. Drink moderately and drink responsibly. Tumahimik ka nga, Jose. Salubong ang kilay na sigaw ni Amara kay Jose. Pakialamero nga naman itong pulis na to, Dok. Sige, sige, quiet na. Sabi ni Jose na mahinang nagsalita. San ka pupunta? Kunot ang noong tanong ni Gabby nang makitang bumaba si Amara sa kinauupuan nito. Lumingon si Amara. Sa langit, gusto mo bang sumama? Huwag kang mag-alala, babalik din ako sa'yo, magbabanyo lang. Pilyong sagot ni Amara, kasabay ng isang mapanood yung tingin kay Gabby. Papalayo na si Amara, kaya hindi na niya narinig ang sinabi ni Jose kay Gabby. Napansin ni Jose na nakatitig si Gabby sa papalayong bulto ni Amara. Pasensya na kayo, Sir Gabby. Broken-hearted ang kaibigan ko kaya nagsusungit. Iniwan ang fiancé niya at sumama sa ibang babae. Ikakasal na sana sila sa susunod na buwan. Pero nahuli niya ito at ang babae sa condo unit nilang dalawa ng fiancé niya. Naglalasing nang mas pinili nito ang kabit kaysa sa kanya. Madaldal na saad ni Jose, nakataas ang kilay at nakatutok ang mga mata kay Gabby na muling ibinalik ang tingin sa alak sa harap niya. Inaamin ni Gabby na may paghanga siyang nararamdaman kay Amara. Maganda si Amara. Mataas at maganda ang katawan. Kahit sino, mapapansin din ang mahaba at kulot nitong buhok. Mga mapupungay na mga mata ni Amara ang nagpaganda lalo dito. Subalit sa anyo ni Amara, nararamdaman ng sino mang lalaki ang aurang hindi nila magugustuhan. Kahit ang lapitan siya at kausapin, ay tila ba may kakayahan si Amara na magpabilis ng tibok ng puso ng sinuman at pumukaw ng takot. Dok Amara! Isang boses ang tumawag kay Amara nang pabalik mula sa banyo. Uminom po muna kayo. Napangiti si Amara nang makita ang kanyang dating kaklase. Bek, akala ko nasa Taiwan ka. Anong ginagawa mo at nagbabalik loob ka sa Pilipinas? O na-miss mo lang ako? Kakauwi ko lang kahapon. May aasikasuhin lang ako dito at babalik din pagkatapos. Sabi ni Becky at inabot ang isang baso kay Amara na tinanggap naman niya. Matapos ang kanilang pag-uusap, bumalik si Amara sa kanyang upuan na hawak pa rin ang basong ibinigay ni Becky. Papalapit pa lang ay nakita niya si Gabby na nakaupo sa kanyang pwesto, abala sa pagtitig sa cellphone nito. Bawat swipe ay nagpapakita ng kanilang alaala ng kanyang kasintahan ng pag-iwan sa kanya. Ang nakangiti at masaya nilang litrato. Bumuntong hininga si Gabby. Uminom ng diretso mula sa kanyang baso sa pag-asang ang alak ay makakatulong sa kanya nakalimutan ng mga alaalang yon. Ngunit sa hindi inaasahang pagkakataon, sa pagtangkang pag-upo ni Amara sa upuan na nasa tabi ni Gabby, ay nadulas si Amara at ang kanyang inumin ay hindi inaasahang bumuhos kay Gabby. Hoy, ano ba? Sigaw ni Gabby habang pinupunasan ng alak sa kanyang damit. Hala, pasensya na hindi ko sinasadya. Sagot ni Amara habang inaayos ang kanyang sarili. Tiningnan niya si Gabby na ngayon mapungay at matang nakatingin sa kanya. Napangiwi si Amara at dahan-dahang tumango dito. Nagbibiro lang ako. Sinadya ko talaga yon. Sinabi ko na kasi kanina na lumayo ka, di ba? Ngunit heto ka at inagaw pa ang upuan ko. Kaya hindi ko nakasalanan kung bumuhos sa'yo ang alak na hawak ko. Kahit ang kamay ko ay ayaw sa'yo. Nahihilo man, ay tinaasan ni Amara ng kilay si Gabi at masungit na iniwas ang tingin. Sir Gabi, ayos ka lang ba? Nakita ni Jose ang nangyari kaya agad itong lumapit. Amara naman, kapag ikaw kinulong, hahayaan ka namin. Sabi ni Jose. Nadulas nga lang sa kamay ko, Jose. Sigaw ni Amara at masama ang tingin kay Jose. Natawa si Gabi. Nilapit ang mukha kay Amara. Gulat na lumayo si Amara sa kanya habang salubong ang kilay nito. Kasasabi mo lang na sinadya mo. Kung di ko alam na broken-hearted ka ngayon, dadalhin kita sa presinto. May pagbabantang tura ni Gabi. Natigilan si Amara sa sinabi ng lalaki. Hanggang sa tumingin siya kay Jose na umiwas pa ng tingin sa kanya. Natatawa sa kanila. Jose, may sinabi ka ba sa lalaking to? Hindi ako broken-hearted. Inis na nilingon ni Amara si Gabi. Baka ikaw yun. Nakita kong tinitingnan mo ang litrato niyo ng babaeng kanina sa cellphone mo. Mukhang masaya naman kayo. Tumaas ang kilay ni Gabi. Ngunit nakita ni Amara ang lungkot at sakit sa mga mata ni Gabi. Akala ni Amara ay sasagot ito. Ngunit pilit lamang ng ngiti ni Gabi ang ibinigay sa kanya. Natigilan si Amara at bahagyang nakonsensya sa kanyang sinabi. Ang kasintahan ko. Nakita ni Amara si Jose na nagtungo sa ibang direksyon nang dumami ang mga tao doon. Iniwan ako at sumama doon sa lalaking kakakilala lang niya. Bumuntong hininga si Amara. Naramdaman ang sakit na nararamdaman ni Gab. Nakakatawang isipin na pareho tayo ng kapalaran. Iniwan ako ng fiancé ko sa babaeng nakilala niya lang sa park. Nakakatawa, hindi ba? Pinagpalit niya ang ilang taon naming relasyon sa ilang araw niya lang nakilala. Ang malala, dinala pa niya sa kondo namin. Walang nagsalita sa kanila. Hanggang sa tumingin si Gabi kay Amara. Ngumiti sa kanya. Hayaan na natin sila. Siguro ay talagang hindi silang itinadhana sa atin. Uminom na lang tayo. Maunang malasing, siyang magbabayad. Tinaas ni Amara ang baso. Tumatawa ng bahagya. Halata sa mukha nila na pareho na silang lasing. Hindi ko aatrasan yan. Ito, last na talaga. Hindi ko na kayo bibigyan ng inumin. Nilapag ni Jose ang dalawang baso sa harap nila. Dahan-dahan. May kakaibang epekto ang alak na to. Habang lumalalim ang gabi, ay parehong hindi alam ni na Amara at Gabi ang ginagawa. Sa huli, binigay ni Jose ay tuluyan silang nawala sa sarili. Hindi alam ko ano ang ginagawa. Sabay silang nagtungo sa gitna, sumasayaw na magkalapit ang katawan. Nakaramdam ng kakaiba sa kanilang katawan. Gusto mong sumama? Nilapit ni Gabi ang mukha sa leeg ni Amara. Ang mga braso ay nakapalibot sa bewang ni Amara. Ang mga katawan ay parehong umiindak. Punta tayo sa bahay. Ayoko, Gab. Hindi natin pwedeng gawin ang bagay na yan. Para lang yan sa mga magkaparehang kasal na. Bulong ni Amara ngunit hindi mapigilan ang sariling magpadala sa haplos ni Gabi. Sige, samahan mo ako sa bahay ng kaibigan ko. Bibili ako ng singsing. Dahil sa kakaibang init na ibinibigay ni Gabi, ay hindi maiwasang madala ni Amara. Ang mga braso ay nasa leeg ni Gabi. Para saan? Magpapakasal ka na? Tumawa si Gabi. Magpapakasal tayo. Ayaw mo ba? Napaharap si Amara kay Gabi. Puno ng pawis ang muka dahil sa pag-indak nilang pareho. Napangisi si Amara sa sinabi ng lalaki. Huwag mo akong subukan. Pumapayag ako sa hamon na yan. Hinila na ni Gabi si Amara patungo sa kotse. Parehong hawak nila ang kamay ng isa't isa. Nang marating ang bahay ng kaibigan ni Gabi, ay sabay silang lumabas. Warren, lumabas ka dyan. Kailangan namin ng singsing ngayon. Magpapakasal kami ni Amara. Kapag di ka lumabas, ipapakulong kita. Sigaw ni Gabby habang hinahampas ang pinto ng bahay ng kanyang kaibigan. Tumatawang nakatingin lamang si Amara. Lakasan mo pa, Gab! Baka natutulog na ang kaibigan mo. Ngumuso si Amara nang hilahin siya ni Gabby. Yumakap si Gabby at hinilig ang ulo sa balikat ni Amara. Iyon ang kanilang posisyon nang bumukas ang mga ilaw sa bahay ni Warren, kasabay ng pagbukas ng pinto. Lumabas si Warren ang inaantok. Ang tagal mo, Warren. Kanina pa ako sa labas. Papasok na kami. Hinawi ni Gabby si Warren at pumasok sila sa bahay nito. Gabi na. Anong ginagawa mo dito? Sino na naman yung kasama mo? Nakapag-usap na ba kayo ulit ni Hannah? Sumunod si Warren kay Gabby na nakayaka pa rin kay Amara habang naglalakad. Nasaan ang singsing ko, War? Kukunin ko na ngayon. Magpapakasal kami nitong magandang kasama ko. Si Amara ang pakakasalan ko, hindi si Hannah. Sino ba yun? Natigilan si Warren sa sinabi ng kaibigan. Alam niyang lasing si Gabby, kaya hindi agad siya pumayag sa gusto nito. Tumigil ka na, Gab. Lasing ka. Kayo. Kaya mas mabuting dito na muna kayo matulog. May 2 kwarto pa sa taas. Pamilyar kay Warren ang kasama ni Gabby. Hanggang sa maalala niya ang doktor na tumingin sa kanya 2 linggo nang nakakalipas. Si Doktora Amara Vicente. Gusto ko ngayon ng singsing, War. May gagawin pa kami kaya bilisan mo. Babe, sabihin mo nga sa kanya na mag-honeymoon pa tayo mamaya. Lambing na sabi ni Gabby na ikinatango ni Amara. Mag-honeymoon tayo? Papakasalan mo lang yata ako dahil doon. San ba tayo? Baka pagalitan ako ng mama ko. Inis na lumayo si Amara. Hinila naman siya agad ni Gabby at muling niyakap. Napangiwi si Warren. Hindi makapaniwala na sa harapan niya maglalambingan ng 2. Kunot ang noong umakyat si Warren at kinuha ang singsing na pinagawa ng kaibigan noon. Kunin mo na at umalis na kayo. Talagang sa harap ko pa kayo naglambingan? Painggit pa more sa akin? Ngunit imbis na makatulog muli si Warren, ay hinila ito ni Gabby patungo sa kotse nito. Sasama ka sa amin sa simbahan. Kilala mo si Father Louis, di ba? Walang nagawa si Warren, kundi ang sumama nang hindi siya bitawan ni Gabby. Ginising ni Gabby at Warren ang pari na kakilala nila doon na tumutuloy sa maliit na simbahan malapit sa bar na pinuntahan nila ni Amara. Tulad ng inaasahan, ay antok na antok ang pari na ikasal sila. Nagulat man, ay natawa na lamang si Warren at ang pari nang ilabas ni Gabby ang mga singsing na hawak nito. Anong gagawin mo dyan? Nakangusong tanong ni Amara. Ngunit dahil sa kalasingan, imbis na 10, ay 20 singsing ang nakikita niya. Ang dami naman yan, Gab. Huwag mong sabihin na pagkatapos natin ikasal, magpapakasal ka ulit sa iba. Gusto mo pala na maraming asawa? Ngumisi si Gabby. Hinagka ng ilong ni Amara na ikinangiwi ni Warren. Hindi inaasahan ni Warren na magiging ganoon kasweet ang kaibigan kapag lasing. Hindi naman ito ganoon-noon kay Hannah. Ilalagay ko to sa daliri mo para kapag nagising ka, wala ka nang kawala sa akin. Natatawang kinuha ni Gabby ang mga singsing at sinuot iyon kay Amara. Nang mailagay lahat, ay natigilan si Warren. Parang sinukat sa kanya mga singsing, Gab. Walang binigay na sukat si Gabby na gawin ko yan. Hinulma talaga yan para kay Amara. Kaya pagtapos ng kasal, ay umalis si Gabby at Amara at dumiretso na sa bahay ng binata. Si Warren ay siniguradong marirehistro agad ang kasal nila, tulad na rin ng hiling ni Gabby. Nahihilo ako, Gab. Mainit lalo dito. Ramdam ni Amara ang pawis niya, kahit na sobrang nipis na ng damit niya. Wala bang aircon ng bahay mo? Nasa kwarto malamig. Tapos na ang kasal. Honeymoon na natin. Natatawang hinila ni Gabby si Amara patungo sa kwarto niya. Nagising lamang si Amara na masakit na ang kanyang pang-ibabang parte ng katawan. Kahit ang ilang parte ng katawan niya ay namamanhid. Nang gumalaw, ay naramdaman ni Amara ang bigat ng kanyang tiyan. Bastos! Anong ginawa mo sa akin? Inalipusta mo ko? Nanlalaki ang mga mata ni Amara nang makita si Gabi sa kanyang tabi na mahimbing na natutulog. Ingay? Natutulog yung tao eh. Tinalikuran ni Gabi si Amara at muling natulog. Halos magwala si Amara. Kahit masakit ang katawan, ay nagawang kunin ang damit at dumiretso sa banyo. Nagtagal siya doon. Paglabas, ay bumungad sa kanya si Gabi na seryoso ang mukhang nakatingin sa kanya. Saan ka naman pupunta? Salubong ang kilay na tanong ni Gabi kay Amara. Uuwi na ako. Isusumbong kita sa pulis. Rape na itong ginawa mo. Sigaw ni Amara. Hindi matanggap na may nangyari sa kanila ni Gabi. Kahit ang fiancé niya ay hindi niya hinayaan na hawakan siya. Pero ang lalaking kaharap niya ay madali lamang siyang nakuha. Tumabi ka. Pupunta ako sa pulis. Baka nakakalimutan mong pulis din ako. Matamis na ngumiti si Gabi at hinila si Amara patungo sa kama. Panindigan mo ko. Hindi mapigilan ni Amara ang mapanganga nang ngumuso si Gabi sa harap niya. Hindi ba't siya dapat ang magsabi nun kay Gabi? Anong panindigan? Tumayo si Amara at kinurot si Gabi sa tagiliran. Alam mo ba kung anong nawala sa akin? Buong pagkatao ko inalipusta. Huminga si Gabi ng malalim bago sumagot na may kumpiyansa. Relax, Amara. Huwag mo nang gawing rason ang pagkatao mo. Baka hindi rin ako makatulog sa gabi kakaisip kung aling parte ang nawala sa'yo. Buhok o alam mo na. Napagtanto ni Amara ang kakaibang tono ni Gabi at nangiti sa kanyang sagot. Ah, Gabi, para malinaw sa'yo, hindi ang buhok ang nawala. Yung alam mo na lang. Si Gabi ay nagmukhang nawindang. Natatawa man, ay pilit na pinainosente ang muka. Teka. Anong klaseng palaisipan to, Amara? Hindi to palaisipan. Sabay ngiting sagot ni Amara, ngunit kalaunan ay sumama ang muka. Huwag mo nga akong kausapin. Panindigan mo nga ako. Sigaw ni Gabi na parang batang inagawan ng lollipop. Pulis ka niyan? Ikaw pa talaga nagsasabi niyan samantalang ikaw ang umakit sa akin? Namumulang sigaw din ni Amara. Kinuha mo ang pagkabirhin ko. Kaya dapat lang napanindigan mo ko. Seryoso at nakangusong saad ni Gabi. Napaawang ang labi ni Amara. Hindi siya naniniwala sa sinabi ni Gabi. Tumaas pa ang kamay ni Amara para hampasin si Gabi nang mapansin ang kumikinang sa mga daliri niya. Kunot ang noong tinitigan niya iyon. Ano tong mga singsing? Gabi, ano ginawa mo sa mga daliri ko? 10 singsing? May balak ka bang maging general o superhero? O balak mo lamang talaga ako ipakidnap? Nagugulat na tinitigan iyon ni Amara. Ano ka bata? Kahit ang kidnapper matatakot sa'yo. Nakangibing tura ni Gabi nang makita ang masamang tingin ni Amara sa kanya matapos titigan ng mga singsing. Sinasabi mo bang pangit ako at matatakot sila sa mukha ko? Ngunit imbis na sumagot kay Amara, ay tumalon si Gabi sa kama at bumalik sa pagkakahiga doon. Huwag mong tatanggalin yan, sinasabi ko sa'yo. Tanggalin mo kapag may operasyon ka, pero isuot mo pagkatapos nun. Malalaman ko din naman agad kapag hindi mo sinuot ang isa sa mga yan. Nakangusong ipinikit ni Gabi ang mga mata. Bagaman makikita ang pagkunot ng noon niya sa pagtataka. Kung bakit napunta sa mga daliri ni Amara ang mga singsing na binili niya. Ano ang ginawa nila kagabi para humantong sa mga daliri ni Amara ang mga singsing na pinagawa niya? Kapag ako nakidnap dahil dito, ay makikita mo talaga Gabi. Kinuha ni Amara ang kanyang cellphone at padabog na lumabas ng bahay ni Gab. Sandali Amara! Sandali kasi! Narinig ni Amara ang tinig ni Gabi, ngunit imbes na tumigil, ay mas binilisan niya ang bawat hakbang. May pupuntahan ako, Gabi. Wala akong oras sa kabaliwan mo. Bitiwan mo nga ako. Pigil ang inis na sabi ni Amara. Pero paano ako? Hindi ba ay dapat panagutan mo ko? Nakangusong sabi ni Gabi habang hawak ang kamay ni Amara. Kalalaki mong tao, ikaw pa humihingi ng pananagutan? Baka nga ikaw pa ang nagdala sa akin dito sa bahay mo. Sigurado akong inakit mo ko. Sa gitna ng paglalakad ay tumunog ang cellphone ni Gabby. Hinila ni Gabby si Amara pabalik, kaya kunot ang noong nilingon niya siya ni Amara. Sa pagtitig ni Amara ay nakita niya ang pagbabago sa ekspresyon ni Gabby habang nakikinig ito sa kausap. Anong kasal kami? Kaya ba nasa daliri niya ang singsing na pinagawa ko sa'yo? Nagbibiro ka lang ba? Warren, hindi kami pwede. Hindi mo maalala? Sinasabi ko na nga ba. Pero pasensya na Gab. Ikaw ang pumilit sa akin na irehistro agad ang kasal niyo. Sumama pa nga kayo kagabi sa munisipyo. Tinakot mo yung mayor na igukulong mo siya kapag hindi agad narehistro ang kasal niyo. Pigil ang tawa ni Warren nang maalala ang pinaggagawa ni Gabby at Amara kagabi. At inaamin niya, natutuwa siya sa dalawa. Halos mapamura si Gabby at hindi niya inakala na magiging ganoon siya kadesperado na iparehistro ang kasal nila ni Amara. Hindi niya kayang isipin na nagbanta siya sa mayor para lang irehistro ang kasal nila. Alam mong kahihiwalay lang namin ni Hannah, Warren. Hindi naman pwede na isipin nilang ginagamit ko lang si Amara. Nakangusong, nilingon ni Gabby si Amara na ngayon nanlalaki ang mga mata sa narinig. Ginagamit mo ko? Anong ibig mong sabihin? Tanong ni Amara. Lumapit pa ito kay Gabby. Sino ba yung kausap mo? Kinuha ni Amara ang cellphone mula kay Gabby. Kunot man ang noo, ay nagawa niyang samaan ang tingin ng lalaki. Kayo talaga mga lalaki, ang hilig yung maghanap ng reserba. Makuha man niyo o hindi ang gusto niyong babae, kulang pa rin kami sa inyo. Singhal ni Amara. Nagtataka si Amara kung bakit gano'n na lamang ang naging reaksyon niya. Dapat ay wala siyang pakialam sa ginagawa ni Gabby. Kakakilala pa lamang nila. Hindi ibig sabihin na may nangyari sa kanila ay hahabol-habulin niya ito. Kausap ko ang kaibigan ko, Amara. Kakakasal pa lamang natin eh, nagsiselos ka na. Alam mo bang masama sa kalusugan ng sobrang pagsiselos? Pero dahil maganda ka, sige papayag na ako magselos ka. Marunong naman akong manuyo. Walang problema sa akin kahit araw-araw ka pa magselos. Ngumisi si Gabby at hinilas si Amara palapit sa katawan niya. Nakita niya ang pamumula ng dalaga, kaya't lalo siyang napangisi sa reaksyon nito. Bitiwan mo nga ako. Hindi ako nagsiselos, Gabby. At anong kasalang pinagsasasabi mo dyan? Pilit na lumayo si Amara kay Gabby. May nararamdaman siyang kakaibang kaba kapag naglalapit ang katawan nila. Kausapin mo ang kaibigan ko kung ganon. Siya ang magsasabi sa'yo ng totoo. Hinilang muli ni Gabby si Amara patungo sa kotse niya. May pupuntahan tayo. Naalala kong doktor ka. Wala ka bang trabaho? Dahil sa susunod na linggo kita ibabalik. Sa lubong ang kilay na sumunod si Amara habang hawak pa rin ang cellphone ni Gabby. Si Warren ay hindi maipinta ang mukha habang nakikinig sa kanilang dalawa. Baka nakakalimutan yung narito pa ako, ibababa ko na to. Talagang pinaparamdam niyo sa akin ng pagiging single ko? Hanggang sa parehong natigilan si Gabby at Amara nang marinig ang pagkanta ni Warren. Kahit hindi naka-loudspeaker ang cellphone, ay pareho nilang narinig yun dahil malakas at wala ito sa tonong kumanta. Nagawa pa nitong palitan ng liriko. Nababaliw ka na ba? Wala sa tono ang boses mo. Masakit sa tenga. Napangiwi si Amara. Salubong ang mga kilay. At sabihin mo nga, ano ang sinasabi ni Gabby na kasal na kami? Kinasal kayo kagabi. Ayoko magpaliwanag pa. Alam ko magtatanong at magwawala kayo kaya pinaghandaan ko na to. Tingnan niyo ang pinasa kong video. Huwag niyo akong istorbohin ulit. Wala pa akong maayos na tulog dahil sa inyong dalawa. Binaba ni Warren ang tawag, kaya walang nagawa si Amara at Gabby kundi ang panoorin ang video na pinasa nito. Kasama ng video ay ang larawan ng kanilang marriage certificate. Ginawa ko yan? Halos mapamura si Gabby nang makita niya ang sarili sa video. Panay ang halik at yakap niya kay Amara na natatawa lamang sa ginagawa niya. Nang samaan siyang muli ng tingin ni Amara, tinaas niya ang parehong kamay at bahagyang lumayo rito. Hindi ko alam ang ginagawa ko nun. Nakita mo nga lasing ako. Hindi ako yan. Hindi. Ang sabihin mo, manya ka lang talaga. Pulis ka pa naman. Kaya sigurado akong inakit mo ko. Sigaw ni Amara. Dinuro si Gabby sa sobrang pagkainis. Anong manyak? Nagpapamanyak ka naman. Ang sabihin mo kasi gusto mo talaga ako. Pumayag ka nga mag-honeymoon tayo pagkatapos. Pinaandar ni Gabi ang kotse niya. Dahil sa sobrang inis ni Amara sa napanood, ay hindi na niya ibinalik ang cellphone ni Gabi. Bilang pambawi, ay binura ni Amara ang lahat ng nakita niyang larawan nila ng babae sa cellphone ni Gabi. Na sa tingin ni Amara ay ang babaeng nang iwan dito. San ba tayo pupunta? Malayo to sa Maynila, Gabi. May pagpapasensyang wika ni Amara nang tumigil ang kanilang sasakyan sa haba ng kanilang biyahe. Kaya nga sinasabi ko sa iyo kanina, nasa susunod na linggo pa kita ibabalik. Sa Cebu, nasa hacienda namin. Nakangising hinawakan ni Gabi ang kamay ni Amara papasok sa loob ng bahay nila. Bahagyang nilibot ni Gabi ang paningin upang hanapin ang mga magulang. Namangha si Amara pagpasok pa lang nila sa malaking bahay. Nagtaka pa nang maglakad si Gabi patungo sa kusina kung saan naroon ang pamilya ng lalaki. Walang alam na darating sila. Ang alam ng mga ito ay mamayang gabi pa ang dating ni Gabi. Ang swerte mo talaga sa akin. Dahil paninindigan mo naman ako, ay ipapakilala na kita sa buong pamilya ko. Tumawa si Gabi. Tinaas ang kamay nila ni Amara na magkahawak at iyon ang ginamit para ikaway sa mga naroon. Mama, nandito na po kami. Nandito na ang gwapo mong anak. Nanlaki ang mga mata ni Amara. Gulat na nakatingin sa pamilya ni Gabi na tulad niya ay gulat din ang ekspresyon nang makita siya. Tumayo ang isang babae na sa tingin ni Amara ay ina ni Gabi. Mukha pa itong bata. Ngunit mapapansin dito, ang pananamit niyang halos itago ang lahat ng balat. Gabi ko, salamat naman at nakarating ka. Yumakap si Angelica sa kanyang anak at nakangiting tumingin kay Amara. Ang ganda naman itong kasama mo, anak. Kasintahan mo ba ito? Iha, halika rito. Kinuha ni Angelica si Amara mula sa anak niya. Makikita ang paghamangha sa mukha ni Angelica. Maliban sa nagagandahan siya kay Amara, ay iyon ang unang pagkakataon na nagdala si Gabi ng babae sa hacienda nila. Nangako ito sa kanila noon na kung may dadalhin man si Gabi, ay sigurado itong iyon ang gusto nitong makasama habang buhay. Mama, asawa ko po si Amara. Nakita niya naman itong mga singsing niya. Tapos, sasabihin yung kasintahan lang? Umupo si Gabi sa kanyang upuan at hinintay na ibalik ng kanyang ina si Amara sa kanya. Ngunit nababatid ni Gabi na wala itong planong ibalik si Amara sa kanya. Anong... Gabi? Bakit naman ganito karami ang singsing sa daliri ni Amara? 10 singsing? Hindi ba't sobra-sobra na ito? Gulat na tanong ni Galema, ang nakatatandang kapatid ni Gabi. Nang makita ang mga ito, ang singsing ni Amara. Namangha siya na makita ang gandang iyon. Sigurado si Galema na hindi din matatawaran ang presyo nun. Ganyan karami ang babaeng niyaya ko magpakasal. Pero tumanggi dahil masyado hong gwapo para sa kanila. Pabirong sagot ni Gabi. Pero alam niyang naroon pa rin ang paniniwala niya na sa 10 singsing ang swerte niya sa pag-ibig kahit na iniwan siya ng kanyang dating kasintahan na sana ay gusto niyang pakasalan. Sa akin mo nilagay lahat dahil pinilit mo ako. Tita, pinikot ako ng anak niyo. Nakangusong sinamaan ng tingin ni Amara si Gabi na nakaawang lang ang labi sa kanya. Ma, hindi totoo yan. Siya ang pumikot sa akin. Ang sabi pa niya ay panindigan niya ako dahil niyaya niya ako mag-honeymoon kagabi. Napasinghap naman ang pamilya ni Gabi sa sinabi nito. Kumindat pa siya kay Amara. Anong niyaya kita? Gusto mo ba ipakita ko sa pamilya mo na ikaw ang nagyaya ng honeymoon? Makapala mukha mong pulis ka, isip bata. Singhal ni Amara na hindi alintana ang pamilya ni Gabi na naaaliw sa kanilang pag-aaway. Ipapakita mo? May video ka? Patingin ako, Amara. Lumapit si Lucas, ang isa sa nakatatandang kapatid ni Gabi. Ma, pa, sinabi ko na kasing ako ang pumikot. Marami siyang lalaki kaya sinigurado ko na. Halika, mahal. Kumain ka, baka nagugutom ka na. Gusto mo ba ng hotdog ko? Ay, ibig sabihin hotdog? Maupo na kayo. Magpapahinga pagkatapos ng asawa ko. Mamayang hapon, mamimili kami sa bayan. Pinagsilbihan ni Gabi si Amara na halos ikinatawa ng mga naroon. Masaya sa pagiging madaldal ni Gabi. Talaga bang pulis ka? Baka niloloko mo lang ako ah. Dinala mo pa ako dito nang hindi nag-aayos. Niwala akong dalang damit, Gabi. Marami akong damit. Hindi mo na kailangan magdala. Sinabi ko na kasing maganda ka na. Kahit siguro 1 taon kang hindi mag-ayos, maganda ka pa rin. Sagot naman ni Gabi. Sinubukang subuan si Amara na tinanggap naman ito. Matagal na ba kayo ng anak ko, iha? Nagsalita si Angelica habang nakangiting nakatingin kay Gabi at Amara. Natutuwa kami at may taong tumanggap sa anak namin. Tumatawang sabi ni Miguel na siyang ama ni Gabi na kanina pa ay tahimik. Pagpasensyahan mo na. Madaldal talaga yan. Namana niya ang ugali sa kanyang lolo. Ngunit sinisigurado kong mabuti siyang tao. Maalaga yan at mapagmahal. Napanguso si Gabi. Hindi mapigilan ng sariling hawakan ng kamay ni Amara at hagkan ito. Pareho man silang nagulat, ay ipinagsawalang bahala muna iyon ni Amara, lalo na at kaharap nila ang pamilya ni Gabi. Ang sakit niyo naman magsalita, Papa. Pero mabuti na lang at bumawi ka sa huli. Ako lang kasi ito, ang gwapo niyong anak. Sino ba naman kasi hindi tatanggap sa akin? Swerte na nga nila kung tutuusin. Nakangiting sabi ni Gabi na sumusubo ng pagkain. Kagabi lang talaga, ma'am. Natatawang sabi ni Amara kay Angelica at sinubo ang iniumang na pagkain ni Gabi sa kanya. Kumunot ang noo ni Gabi at Angelica. Hindi nagustuhan ang tinawag ni Amara. Kanina ay tita, ngayon ay ma'am. Mama na lang, iha. Anong trabaho mo, Amara? Tanong ni Galema. Doktor siya. Ipapacheck up ko nga mamaya ang puso ko. Ang lakas kasi ng tibo kapag tumititig siya sa akin. Kahit masama yung tingin niya, malakas pa rin ang tibok ng puso ko. Sa tingin mo, anong pwedeng gamot doon, babe? Nakangusong wika ni Gabi at humilig pa ng bahagya kay Amara upang mapagmasdan ito. Nang matapos sa pagkain, ay dinala ni Gabi si Amara sa kanyang kwarto. Pinahiram ng masusuot. Ngunit imbis na magpahinga si Amara, ay niyaya niya si Gabi na bumili ng kanyang damit. Kunin mo lahat ng gusto mo, ikaw naman ang magbabayad. Kumindat si Gabi kay Amara nang makarating sila sa pamilihan. Dahil malayo ang mall doon, doon na lang siya dinala ni Gabi. Ano? Kung hindi mo ako dinala dito, ay may dala sana akong... Hindi na naituloy ni Amara ang sasabihin nang mabilis siyang hagkan ni Gabi sa labi. Sige na, ako na magbabayad. Huwag ka mag-alala. Iniwan ko naman ang trabaho ko sa Maynila para dalhin ka dito. Dapat mo talaga akong panindigan. Ang swerte mo sa akin. Sabi ni Gabi at tinanggap ang ibinigay ng mga damit ni Amara upang hawakan niya. Ate, tigda-dalawang set dito. Tinuro ni Gabi ang set ng mga underwear. Hawak ni Gabi ang pinamili nang bumalik sila ng hasyenda. Nakaakbay siya kay Amara na natatawa sa kanyang mga kwento. Inaamin ni Amara na sa ilang oras nila magkasama ni Gabi ay komportable siya dito. Asawa ko po. Maganda po, di ba? Swerte nito sa akin. Ang gwapo ko. Sabi nito sa lahat ng kanilang dinadaanan. Nagbubuhat ka na naman ng sariling bangko. Nakangising saad ni Amara. Hindi ka ba naniniwalang gwapo ako? Bukas dadalhin kita sa talon. Maliligo tayo doon. Gusto mo ba? Bumaba ang kamay ni Gabi sa kamay ni Amara at mahigpit itong hinawakan. Mas gwapo ang kuya mo. Natigilan si Gabi sa sinabi niya kaya natatawang kinurot ni Amara ang ilong nito. Nagbibiro lang. Gwapo ka nga. Maganda ba doon? Gusto kong pumunta. Iyon ang ginawa ni Gabi at Amara kinabukasan. Dinala siya ni Gabi sa isang talon, ngunit ang nakapagtataka ay walang nagtutungo doon. O sadyang, nauumay na ang mga tao doon sa palaging pagpunta. Namiss ko to. Matagal na rin akong pumunta dito. Palaging busy sa trabaho kaya wala nang oras para pumunta. Hinubad ni Gabi ang damit at tumalon sa talon. Nakangiting hinubad ni Amara ang damit ni Gabi at akma na siyang susunod nang may marinig silang sigaw ng isang babae. Gabriel! Nandito ka nga! Sinabi ni nanay na nandito ka kaya agad kitang pinuntahan. Kailan ka umuwi? Isang babae ang tumatakbo patungo kay Gabi na ngayon umahon na. Kumunot ang noo ni Amara. Nagtataka sa tinawag ng babae kay Gabi. Hanggang sa maalala niyang hindi nga pala Gabi ang totoong pangalan nito. Nakita ni Amara ang pagsulyap ni Gabi sa kanya, ngunit ang kanyang atensyon ay naroon sa babaeng kaharap ni Gabi. Lara, ikaw pala. Kahapon lang kami dumating. Naalala ko si Aling Rosa pala ang binilhan namin ng mga damit kanina. Pero bakit ka nandito? Paano mo nalaman na nandito ako? Tanong ni Gabi at muling sumulyap kay Amara na ngayon nakataas na ang isang kilay sa kanila ni Lara. Tinanong ko si Tita Angelica. Ngayon na nandito ka, yayayain sana kita sa bahay. Kaarawan kasi ni tatay bukas, pwede ka ba? Lalong tumaas ang kilay ni Amara nang makita ang paghawak ni Lara sa braso ni Gabi. Lumayo si Gabi. Takot na baka may isipin si Amara sa kanila. Sorry Lara, may gagawin kasi ako bukas. Ipapasyal ko yung asawa ko sa planta ni Mama bukas. Sa makalawa ay sa plantasyon kami ni Papa at Kuya. 1 linggo lang kami dito. May trabaho kasi kaming pareho, kaya hindi rin kami magtatagal. Seryosong saad ni Gabi. Natigilan si Lara at nabigla sa sinabi ng binata sa kanya. May asawa ka na? Napanguso si Gabi. Sa haba ng kanyang sinabi, ay iyon lang talaga ang umagaw sa atensyon ni Lara. Ano pa ang problema nyo? Hindi ba ka panipaniwala na may asawa ako? Gwapo ako, kaya hindi na sana kayo nagugulat na magkakaasawa ako. Hindi naman kita sana asawa kung hindi mo ako pinilit at pinikot, babe. Sabi ni Amara na hindi mapigilan ng magsalita dahil sa pagiging mahangin ng asawang si Gabi. Napatingin si Lara kay Amara. Sinulyapan lamang ito ni Amara at natatawang tiningnan si Gabi na nanlalaki ang mga mata at parehong nakalagay ang kamay sa dibdib. Madrama itong lumapit kay Amara. Hindi kita pinilit, babe. Kusa mong ibinigay ang sarili mo sa akin. Kung pinilit kita ay wala sana ang mga singsing na yan sa daliri mo. Aminin mo na kasi, nagustuhan mo agad ako nung una nating pagkikita. Halos itapon ni Amara ang mga singsing kay Gabi nang marinig yun mula dito. Sa kabila nun, ay ang pagbilis ng tibok ng kanyang puso. Bilang doktor at may karanasan na, ay alam ni Amara ang ibig sabihin nun. Ayaw man tanggapin ni Amara, ngunit alam niya na nagugustuhan niya na nga si Gabi sa kabila ng pagiging malungkot at mapait na karanasan ng kanyang fiancé. Siya ang asawa mo, Gabriel? Doon nagulat si Gabi at Amara nang magsalita ang babae. Nakalimutan mo na ba ang sinabi mo sa akin noon? Bago kang pumunta sa Manila, sabi mo babalik ka dito at hihingiin mo kay nanay ang kamay ko. Maluhaluhang saad ni Lara na ikinatingin ni Amara kay Gabi. Lara, patawad. Ngunit hindi ko matutupad yun. May asawa na ako. Hinawakan ni Gabi ang kamay ni Amara. Kahit basa siya, ay naramdaman niya ang lalong pagdikit ni Amara sa kanya. Paano ako, Gabriel? Hinintay kita. Umasa ako natutuparin mo. Alam ng karamihan sa atin na ako ang magiging asawa mo. Umiiyak na sagot ni Lara na lalong nasaktan sa pagtanggi ni Gabi sa kanya. Nagugulat na tiningnan ni Gabi si Lara. Alam nila? Sinabi mo? Lara, alam mong pareho pa tayong bata ng panahong yun. Maaaring may magbago dahil sa parehong magkalayo at walang naging koneksyon para tumibay ang anumang sinabi ko. Marahan na sabi ni Gabi. Mas lalong humigpit ang pagkakahawa kay Amara na gustong kumawala sa kanya. Babe, dito ka lang. Gab, mag-usap kayo. Hindi kayo nagkakaintindihan kapag nandito ako. Magkita na lang tayo sa bahay mamaya. Alam ko ang daan pa uwi. Nawala ang kung anumang reaksyon sa mukha ni Amara ng talikuran ng dalawa. Mag-isang umuwi si Amara. Inaamin niya na umasa siyang hahabulin siya ni Gabi at pipigilan. Na mas gusto nitong umuwi na lamang nang magkasama sila. Babe, Amara? Ilang oras ang nakakalipas nang marinig ni Amara ang boses ni Gabi. Nakita niya siyang umakyat, ma? Oo, anak. Hindi ko na tinawag kanina. Masama ang timpla ng kanyang mukha nang pumasok sa bahay. Nag-away ba kayo? Halos irapan niya ang mga litrato mo kanina sa sala. Napatawa si Angelica na makita ang masamang tingin ni Amara sa litrato ni Gabi kanina. Kasalanan talaga to ni Lara, ma. Baka itapon sa akin ni Amara ang mga gamit sa loob. Masisira ang mukha ko. Kahit kailan, ay ang mukha ni Gabi ang importante lamang dito. Mas gusto ko tuloy na makita ang gagawin niya sa iyo, anak. Kaso aalis na ako. Pupunta kami ng papa mo sa planta. Sabi ni Angelica. Nagsimulang maglakad papalayo sa anak. Babe, dahan-dahang binuksan ni Gabi ang pinto. Hindi mapigilan ang sariling kabahan sa posibleng reaksyon ni Amara. Amara, nandito na ako. Halika na, bumalik na tayo sa talon. Nakita ni Gabi si Amara na nakahiga sa kama. Huwag mo kong isali sa kalokohan mo, Gabi. Bakit mo nga ba ako pinakasalan? Alam ko lasing lang tayo pareho sa mga oras na yon. Kaya maaari pa nating ayusin ang diborsyo at para matupad mo ang pangako mong maikasal kay Lara. Seryoso man, ay walang makitang kahit anong emosyon sa mukha ni Amara. Amara, matagal na yun. Nakapag-usap na kami kaya walang mangyayaring diborsyo. Walang divorce sa Pilipinas. Lumapit si Gabi kay Amara upang hawakan ito. Huli na para makaiwas si Amara. Hinila siya ni Gabi patungo sa kama. Naupo doon si Gabi at bumagsak si Amara sa kandungan nito. Pasensya na sa nangyari kanina. Kasalanan ko at hindi ko agad siya kinausap tungkol doon. Alam kong mahirap dahil matagal siyang naghintay at umasa, natuto pa rin ko ang sinabi ko sa kanya. Ngunit kailangan niyang tanggapin na kasal na ako sa iyo. Wika ni Gabi at pinatakan ng marahan na halikang pisngi ni Amara. Bakit kasi ayaw mo maghiwalay na lang tayo, Gabriel? Pati ang totoong pangalan mo ay ngayon ko lang nalaman. Lasing naman tayo na ikasal. Parehong dala lang ng damdamin kung bakit nangyari to. Pareho tayong sawi sa pag-ibig kaya naikasal. Humilig si Amara kay Gabi na ipinalibot naman nito ang braso sa bewang ng dalaga. Dahil ayoko na maghanap at maghintay ulit. Alam kong pareho tayo nasaktan. Pero naisip ko din na baka pwedeng subukan ko ulit. Baka sa'yo mag-work na hindi ko na kailangan pang maghanap at humiling na sana may makita ako na babaeng makakasama ko balang araw. Bumuntong hininga si Gabi at nilagay ang takas na buhok ni Amara sa likod ng tenga nito. Subukan lang natin. Kung hindi mag-work, sige maghiwalay tayo. Pumayag si Amara sa gusto ni Gabi. Wala namang masama kung susubukan nila. Dahil ngayon na may nararamdaman na siyang kakaiba sa binata, ay imposibleng tumanggi pa siya. Kumuha ka ng marami. Ayoko ng maliliit, babe. Kumunot ang noo ni Amara nang makita ang maliliit na strawberries na kinuha ni Gabi at nilagay sa basket na dala nila. Nakangising tiningnan ni Gabi si Amara. Malalaki talaga ang gusto mo, ah. Baka nakakalimutan mo. Malaki din ako, babe. Malamang ay hilaw itong maliliit. Sino ba kasing nagsabing maliit ka? Kay tanda-tanda mo na. Alis dyan! Pigil ang tawang tinabig ni Amara si Gabi na sumunod din naman agad sa kanya. Pahihinugin ko sa Maynila yung maliliit eh. Anong matanda? Nang makita ni Amara ang nahangusong mukha ni Gabi, ay mabilis siyang lumayo hanggang sa nakita na lamang nila ang sariling naghahabulan sa loob ng planta. Napagod ako. Buhat mo ako, babe. Iniangat ni Amara ang kamay. Tumatawang tinanggap iyon ni Gabby at dahan-dahan siyang binuhat. Nasaan ang basket? Sa mga mansanas naman tayo. Strawberry, mansanas, ubas at sari-saring prutas ang kinuha pa ni Amara at Gabby. Tuloy, nang bumalik sa mansyon ay halos hindi na nila mabuhat ang iilan doon. Bukas pupuntahan natin ang planta ni Kuya at Ate. Habang nakahiga sa kama, ay yakap-yakap ni Gabby si Amara mula sa likuran. Nang hindi sumagot si Amara, tiningnan siya ni Gabby at napansin ang mga matang nakapikit na at malalim na paghinga. Ipinagpatuloy ni Gabby ang pagmamasid kay Amara, hanggang sa unti-unti na rin siyang makatulog. Sa isang linggong pananatili nina Amara at Gabby doon, naranasan nila ang parehong kasiyahan at naging komportable sa isa't isa. Subalit, nang bumalik sila sa Manila, hindi nila napigilang maghiwalay dahil sa kanilang mga trabaho. Inaasahan na sa susunod na linggo ay magbabalik si Amara sa trabaho. Ngunit dahil sa magkasunod na aksidente, kailangan na nila ang kanyang serbisyo. Nakakapagod ang araw na to. Sasama ka ba sa kantin para kumain, Amara? Pakiramdam ko, nag-aaway na ang mga halimaw sa tiyan ko. Ang daming pasyente ngayon. Grabe! Ani Gemma, ang katrabaho ni Amara. Ha? Sige, kanina pa ako nagugutom. Natigil si Amara. Kunot ang noong lumingon nang may marinig siya. Babe, asawa ko, wifey, cupcakes! Ang nakakahiyang boses ni Gabby ang biglang narinig niya. Napatingin ang mga kasamahan ni Amara kay Gabby. Nagdulot ng singhapan sa paligid dahil sa suot na uniporme nito. Boyfriend mo ba siya, Amara? Tanong ni Joseph. Nagpapakita ng kahina-hinala. Noon pa man ay interesado na si Joseph kay Amara. Ngunit alam niyang tanging pagkakaibigan lang ang pwede niyang ialok dito. Hindi ba kayo ni Jake? Hiwalay na ba kayo? Kaya ka ba nag-leave? Maingay na tanong ni Gemma. Sana lahat ng pulis gwapo. Maririnig na biro mula sa mga katrabaho. Subalit si Amara ay mas pinili na lapitan si Gabby at mahinahon na hinila ito patungo sa kanyang opisina. Bakit ka nandito? Niyakap ni Gabby si Amara mula sa likuran. Hinilig ang ulo sa balikat nito at mas pinasiksik pa ang muka sa leeg ni Amara. May problema ba, Gab? Tanong niya ng puno ng pagtataka. Natutunan na ni Amara kung bakit biglaang naglalambing si Gabby. Sa mga linggong pagsasama, natuklasan niya ang ekspresyong ito ni Gab, na madalas nauukit sa paraan na hindi niya magugustuhan. Nakita ko si Hannah kanina, nagkausap kami. Bulong ni Gabby, na nagdulot ng pag-aalinlangan kay Amara habang sila'y parehong nag-aayos ng kanilang pagkain para sa tanghalian. Si Hannah ang dating kasintahan ni Gabby na iniwan siya at pinagpalit sa lalaking kakakilala lamang nito. Bumuntong hininga si Amara habang nagmumuni-muni kung para saan pa ang kanilang pag-uusap tungkol kay Hannah. Nakipagbalikan ba sa'yo? Nagkabalikan kayo? Mabuti yan kung ganun. Sabi ni Amara nang pilit niyang tinatanggal ang braso ni Gabby mula sa kanyang bewang. Ngunit lalo itong naghigpit. Pinamimigay mo na ako? Akala ko ba ang kinin mo ko? Napaninindigan mo pa ako? Sabi ni Gabby habang kumikindat sa kanya. Hindi ba't gusto mo pa rin si Hannah? Ngayon nagkausap na kayo. Sasabihin mong pinamimigay kita. Malamang siya ang nauna. Mahal mo yun. Anong laban ko dun? Mataray na iwas ni Amara ng tingin kay Gabby. Anong mahal? Kailan ko nasabi yun? Wala akong maalala na sinabi ko yun sa'yo. Paladesisyon ka, babe. Kumawala si Gabby at nauna nang umupo sa sofa. Isip bata ka talaga. Sabi ni Amara na may bahid ng pagkainis. Hindi ako makapaniwala na pinakasalan kita at kahit hindi mo sabihin, nababasa ko mga kilos mo. May litrato ka pa nga niya sa cellphone mo? Ano pa ba? Remembrance lang yun. At masasabi ko pa rin na meron akong magandang dating kasintahan. Pero diba, binura mo na nga. Binigyan ng matari na tingin ni Amara si Gabi at ramdam ang malamig na tingin mula sa kanya. Ngunit mas okay nga na binura mo. Plano ko rin naman gawin yun. Kahit di mo burahin. Biglang bawi ni Gabi. Mabilis na tumayo at lumapit kay Amara. Tara na, kumain na tayo, babe. Hanggang sa oras ng pagkain, hindi naglalaho ang mabigat na atmosfera sa pagitan ni Amara at Gabi. Masama talaga ang tingin ni Amara sa kanya. Hindi nagustuhan ni Amara ang sinabi ng lalaki. Kaya bumuntong hininga siya at hinawakan ang kamay nito. Huwag ka mag-alala, ikaw pa rin ang pinakamaganda. Maaga akong uuwi mamaya. Anong ulam ang gusto mo? Ipagluluto kita. Sambit ni Gabi habang bahagyang kumindat kay Amara. Kahit ano, kung gusto mo ay ang paboritong pagkain ni Hannah ang lutuin mo. Mataray na saad ni Amara. Napangiwi si Gabi, ngunit natatawa sa pagsusungit ni Amara. Ikaw, nagsiselos ka na naman. Halika nga, kiss na lang kita. Gusto mo ba yon? Kapag nagsiselos ka, kikiss kita. Tapos palagi kang magsiselos, kaya palagi kang may halik sa akin. Babe, gusto ko nun. Mabilis na tumayo si Gabi. Tinungo ang pwesto ni Amara at hinila ito patayo. Walang sali-salitang hinagkan si Amara. Ngunit sa sandaling maglapat ang labi nila, biglang bumukas ang pinto at sa gulat ay nasilayan si Jake na pumasok. Nagulat man sa nakita, sa halip na itulak si Gabi, niyakapan ni Amara ito at hindi pinansin si Jake. Amara? Tawag ni Jake at nagpapatuloy sa kanyang pagkagulat. Kunot noo, bumaling si Gabi at Amara sa lalaki. Hindi maligayang naputol ang kanilang matamis na halikan. Hinawakan ni Gabi ang kamay ni Amara at mahinahong humarap kay Jake. Anong kailangan mo? Marunong ka bang kumatok? Nakakaistorbo ka sa amin ng asawa ko. At ito'y labis na nakakainis. Mahinahon, ngunit may bahid ng pagkairita ang boses ni Gabi. Asawa? Anong kalokohan niya, Amara? Nagulat si Jake sa sinabi ni Gabi at labis na namumutla dahil sa kaganapang yon. Anong ginagawa mo rito, Jake? Totoong nakaistorbo ka sa amin. Nagtatanghalian kami. Nagahalikan pa, babe. Biglang bulong ni Gabi na nagdulot ng marahan na daing dito nang kurutin siya ni Amara. Lumamlam ang tingin ni Jake nang muling sulyapan si Amara. Dahan-dahan na lumapit sa kanila. Pwede ba tayo mag-usap? Nang tayo lang sana? Sabi niya at bahagyang tiningnan si Gabi. Ayoko nang lumabas, baby. Nagugutom na nga ako. Nakangusong umupo muli si Gabi at hinawakan ng kutsara sa kasumubo. Natatawang tumango si Amara. Tinuro kay Jake ang sopang naroon. Ayaw niyong lumabas, kaya pumili ka. Kakausapin mo ako nang narito siya o hindi tayo mag-uusap. Kung ako sa'yo, piliin mo ang pangalawa para pareho tayo magiging masaya. Nakangising saad ni Gabi na muli nagpatuloy sa pagsubo ng pagkain. Matalim na tiningnan ni Jake si Gabi, ngunit isang ngisi lamang ang tinugon ni Gabi dito. Tumango si Jake kay Amara at sumunod sa sopa. Pakibilisan, babe. Nagugutom ka na, diba? Bakit kasi may usap-usap ang nalalaman? Saad ni Gabi na kinatawa ni Amara. Nag-usap din kayo ni Hannah kanina, kaya manahimik ka dyan. Bakit? Anong pag-uusapan natin, Jake? Hannah? Sinong tinutukoy mong Hannah? Tanong ni Jake kay Gabi. Hannah sa Monte? Ang dating kasintahan niya. Si Amara ang sumagot dahil puno ng pagkain ang bibig ni Gabi na siyang dahilan para hindi ito makapagsalita. Ikaw? Nanlalaki ang mga mata ni Jake. Palipat-lipat ang paningin sa kanila ni Amara at Gabi. Ako nga, ang pinakagwapo sa balat ng lupa. Tumangutangong saad ni Gabby na ikinangawi naman ni Amara. Kahit kailan talaga ay bilib na bilib ito sa sarili nito. Nang akmang magsasalita si Jake, nang biglang bumukas ang pinto ng opisina ni Amara. Pumasok mula roon ang isang magandang babae. Gabriel, kanina pa kita hinahanap. Ang sabi sa akin ng police officer Montelo ay narito ka sa ospital. Hindi ba at... Sunod-sunod itong nagsalita, ngunit nang makita ang nasa loob nun ay natigilan. Gulat na napatingin kay Jake na kaharap ni Amara. Si Gabby ay natigil sa akmang pagsubo, ngunit nang makitang si Hannah yon ay tinuloy niya ang ginagawa. Gustong tumawa ni Amara nang makita yon, ngunit pilit niyang pinipigilan dahil sa awkwardness. Jake, bakit ka nandito? Napansin ni Amara at Gabby ang kaba sa boses ni Hannah. Magkakilala kayo? Tanong ni Amara na ang tinutukoy ay si Jake at Hannah. Siyempre naman, babe. Si Jake ang lalaking pinagpalit ni Hannah sa akin. At si Hannah ang pinagpalit ni Jake sa'yo. Hindi mo ba namumukaan? Nahuli mo nga sila, babe, di ba? Nagtatakang sabi ni Gabby sa salubong na kilay na tiningnan ni Amara. Napatayo si Amara. Hindi niya namukaan si Hannah dahil nang madatnan niya ang dalawa sa kanilang kondo ay nakatalikod dito sa kanya. Si Jake lamang ang humabol sa kanya nang tumalikod siya at para sabihing pipiliin niya ito. Nahuli ko pero hindi ko nakita ang muka. Sagot ni Amara at tinaasan ng kilay si Gabby. Nakilala mo pala agad si Jake pero hindi mo sinabi. Kaya mo siguro ako pinakasalan para maghiganti sa ginawang pang-aagaw ni Jake sa kasintahan mo. Pang-aakusa pa ni Amara na kinatigil ni Gabby sa pagkain. Kakamot-kamot na tumayo at hinubad pa ang uniporme. Madudungis ang uniporme ko sa pinagsasabi mo, babe. Saka paano ka naman gagawin yun kung pareho tayong lasing? Kung parte ng paghiganti ko ang honeymoon natin, ay sige, papayag na lamang akong akusahan mo ako niyan. Basta ba? Uulitin natin ang honeymoon. Hinapit ni Gabby si Amara at binulong iyon dito na tanging sila lang ang nakakarinig. Nanlaki ang mga mata ni Amara. Namumulang lumayo kay Gabby. Gayunpaman ay naroon ang inggit at pagkagulat sa mukha ni Jake at Hannah habang parehong nakatingin sa kanila. Asawa mo siya, Gabriel? Paano nangyari yon? Sapagkat magtatatlong linggo pa lang nung iwan kita. Galit na tanong ni Hannah, ngunit si Gabby ay parang walang narinig. Piniling yakapin ni Gabby si Amara mula sa gilid nito at pinatong ang baba sa balikat. Babe, di ka ba nagugutom? Mamaya na yung tiyan mo, Gabby. Kausapin mo muna si Hannah. Marahan man ay binigyang lambing ni Amara ang boses nang sabihin niyon kay Gabby. Kahit papaano ay nakaramdam ng saya dahil mas pinili ni Gabby na yakapin siya imbis na lapitan si Hannah para ilayo doon. Nagkausap na kami kanina, tama na yun. Parang batang sagot ni Gabby. Tiningnan pa si Hannah na parang wala lang. Ayokong kausap ka. Kunin mo na nga yung Jake mo at lumayo kayo dito. Sinisira niyo yung tanghalian namin. Alam niyo bang pareho pa kaming busy? Ngayon na nga lang kami nagka-oras sa isa't isa, kukunin niyo pa. Hindi ba kayo tinuruan ng magulang niyo ng good manners? Amara, please, bumalik ka na sa akin. Pakiusap ni Jake na kinahulog ng panga ni Gabby at Amara. Tuwid na tumayo si Gabby, kunot ang nooman ay biglang sumeryoso. Nakakabastos ka na, pare. Nakita mong nandito ang asawa. Talagang sarap ko pa yan sinabi. Masama ang mukhang nilingon ni Gabby si Amara. Pigilan mo ako, babe. Sasamain sa akin yung lalaking yan. Bumuntong hininga si Amara. Umalis ka na, Jake. Tama na ang panlulokong ginawa mo sa akin. Hindi ba't pinili mo siya? Iniwan mo ako. Binaliwala mo ang ilang taon nating relasyon dahil sa babaeng yan tapos sasabihin mong bumalik ako sa'yo? Nang piliin mong magtaksil sa akin, ay nawala na ang anumang pag-asang meron ako sa'yo. Kaya pakiusap, umalis ka na. Huwag ka nang bumalik pa dahil ayos na ako. Ilang linggo din ako naging miserable. Ayos na ang panahon na yun para kalimutan ka. Hinagka ni Amara sa pisngi si Gabi sa harap ng mga ito. Pero salamat. At pinili niyo magtaksil at iwan kami. Dahil doon, nakita at nahanap namin ni Gabi ang isa't isa. Nalaman agad namin na maling tao ang minahal namin at inalaya ng buhay namin. Ngumiti si Gabi sa sinabi ni Amara. Salamat sa pag-iwan sa akin, Hannah. Sana, sa susunod na maging karelasyon mo, ay huwag mong gagawin sa kanya ang ginawa mo sa akin. Piliin mo na sana maging mabuting tao. Pigil ang tawang napailing si Amara. Kahit kailan, ay naisisingit ni Gabi ang bagay na yun. Walang nagawa si Jake at Hannah, kahit gusto pa silang kausapin, ay piniling umalis na lamang. Masayang nagpatuloy si Gabi at Amara sa pagkain ng kanilang pananghalian. May ngiti ang labing bumalik sa trabaho. Gabi na nang matapos ang trabaho ni Amara. Pagod ang katawan na nagmaneho siya pauwi ng bahay nila ni Gabi. Bakit naman patay ang ilaw? Hindi pa ba nakauwi si Gabriel? Naunang natapos ang trabaho niya. Bulong ni Amara nang dahan-dahang buksan ang pinto ng bahay. Kasabay ng pagpasok niya ay ang pagbukas ng ilaw ng buong bahay at ang pagmutawi ng musika. Ang tinig ni Gabi ang kanyang narinig. Gulat niyang nilingon si Gabi at hawak nito ang isang gitara. Maluhaluhang hinintay ni Amara ang pagtatapos ng kanta nito. Happy week sali sa atin, asawa ko. Naglakad si Gabi patungo kay Amara dala ang isang bouquet ng rosas. Ang paboritong bulaklak ni Amara. Gabi, kailangan bang ipagdiwang pa to? Oo naman. Unang linggo nating mag-asawa, kaya kailangan nating ipagdiwang. Kumalma ka muna dyan, may isa pa akong regalo sa'yo. Huwag kang mag-alala, ako muna ngayon. Sa susunod naman sa rin natin, ay isusurprise mo rin ako ah. Nakangiting sabi ni Gabi na kinatawa naman ni Amara. May kapalit pala itong surprise mo sa akin. Siguraduhin mong magugustuhan ko ang surpresa mo ah. Dahil talagang ibibigay ko sa iyong regalo ay si Hannah. Inalalayan ni Gabi si Amara patungo sa kanilang kusina. Doon nakita ni Amara ang maraming pagkain sa mesa at lahat ng iyon ay ang mga paborito niya. Namilog ang kanyang mga mata at halos maluha na makita yon. Ganito ka ba kapatay gutom kaya maraming pagkain ang niluto mo? Paano natin mauubos ang lahat ng to? Paano mo nalaman ang lahat ng paborito ko? Gumapang ang kamay ni Gabi patungo sa bewang ni Amara. Pumalibot yun doon. Hinagka ng sintido niya. Pilit na pinipigilan ng sariling huwag matawa. Sino bang nagsabing tayo lang hakain yan? May nagsabi lang, gusto mong malaman kung sino? Pero may huling sorpresa pa ako sa'yo. Anong gusto mong unahin ko? Ang sabihin sa'yo kung sino o ang nagbigay ng huling sorpresa ko. Malambing na hinarap ni Gabi si Amara. Nilapit lalo ang muka kay Amara. Alam ng dalaga na namumula na ang kanyang muka. Lalo pang nadagdagan nito sa paglapit ni Gabi sa kanya. At halos magdikit na ang kanilang labi. Isang galaw lang, maglalapat ang mga yon. Pwede bang ipakita mo muna ang huling sorpresa mo? Ayaw mo bang malaman kung sino ang nagsabi sa akin tungkol sa mga paborito mong pagkain? May pagdadalawang isip na si Amara. Dahil sa lahat ng kakilala ni Amara, tanging ang kanyang mga magulang lamang ang nakakaalam ng kanyang paborito. Ngunit imposible na ang mga ito ang magsabi dahil hindi sila kilala ni Gabi. Lalo pa at nasa ibang bansa sila. Siguradong sa mga kaibigang konduktor, sa pagiging tsismoso mo, ay lahat talaga alam mo. So pipiliin ko na lang yung sorpresa mo. Pero pwede ko naman silang isabay. Ipapakita ko ang sorpresa ko tapos sasabihin ko kung sino para isahang gulat na lang ano. Huwag ka nang mag-alala. Ako na mag-a-adjust para sa'yo, babe. Natatawang tumangutango pa si Gabi nang isatinig yun kay Amara. Baliw. Sige na, ano ba kasi yun? Pumikit ka muna. Magbilang ka ng 3 tapos tumingin ka sa likuran mo. Sinunod ni Amara ang sinabi ni Gabi. Halos matuod siya nang makita ang sorpresa ni Gabriel. Ngayon alam mo na kung sino nagsabi. Tuluyan nang tumulo ang luha sa mga mata ni Amara nang makita ang kanyang mga magulang na nakatayo sa hamba ng pinto ng kusina. Tumakbo si Amara patungo sa mga ito, niyakap ng mahigpit ang kanyang mga magulang. Mommy! Daddy! Humagulhol si Amara sa bisig ng kanyang mga magulang. Hindi siya makapaniwala na naroon ang mga ito. Ilang taon na din na nakakalipas nang muli silang magkita. Nagtatrabaho ang mga magulang niya sa Australia. Naroon din ang kanyang mga kapatid. Tanging siya lang ang nasa Pilipinas sa kadahilanang ayaw niyang umalis ng bansa. Tanging sa video ko lamang sila nag-uusap ng mga ito kung saan pareho silang walang trabaho. Sobrang miss ka namin, anak. Kaya pala ayaw mong sumama sa amin sa Australia dahil kasal ka na? Umiiyak na sabi ni Linette sa kanyang anak na si Amara. Hindi niyo sinabing uuwi kayo. Malungkot at humihikbing saad ni Amara. Natawa si Richard sa nagtatampong boses ng anak. Anak, kahit kami ay nagulat nang tawagan kami ng asawa mo. Sinabi niyang aayusin niya ang tiket namin patungong Pilipinas para lang makita at makasama mo kami ng mama mo. Siya din nagagastos pabalik sa Australia. Sagot ni Richard sa anak. Ilang minuto ang ginawang pag-uusap ng pamilya. Nang humiwalay si Amara, ay tinakbo niya ang pwesto ni Gabriel at masayang niyakap ang asawa. Maraming salamat, Gab. Naging masaya ang gabi ni na Amara at Gabi kasama ang mga magulang ng dalaga. Ngunit sa 3 araw na pananatili ay kailangan nang bumalik na mga ito. Hindi din sila magtatagal sa Pilipinas dahil walang kasama ang 3 kapatid ni Amara sa Australia. Ayos ka lang ba? Gusto mo bang mag-date na lang tayo? Napansin ni Gabi ang malungkot na aura ni Amara nang matapos nilang ihatid ang mga magulang nito sa airport. Gusto ko makasama sila ulit, Gab. Bumuntong hininga si Gabi. Nakangiting tumango. Tapusin mo ang trabaho mo ngayong buwan kung ganon. Tayo ang pupunta doon para dalawin sila. Nabigla si Amara. Tinitigan si Gabi kung ito ba ay nagbibiro lamang, ngunit seryoso ang mga matang nakatingin si Gabi sa kanya. Bagaman may ngiti, ay seryoso itong nakatingin. Gabi, seryoso ka? Alam mo ba kung gaano kamahal ang tiket papunta doon? At may trabaho ka din. Pigil ang emosyong sabi ni Amara na ikinailing ni Gabi. Seryoso ako. Sa katunayan, doon ko gusto mag-honeymoon ulit tayo, babe. Babe, mag-baby na kaya tayo? Gusto ko nang makita at kumarga ng mga anak natin. Sabi nila, maganda daw kung sa ibang bansa gagawin ng anak natin para lalong magmana sa ama. Seryoso pa rin saad ni Gabi. Kinurot ni Amara si Gabi at namumula ang buong muka sa pinagsasabi nito. Tapos ano, iiwan mo kami ng mga anak natin kapag nakahanap ka na mas maganda at sexy? Wag na no, mag-isa ka. Ang sama lagi ng iniisip mo sa akin, babe. Mabuti na lang at mahal kita. Halika nga dito. Hinila ni Gabi si Amara at mahigpit itong niyakap. Magpakasal ulit tayo doon. Anong mahal? Mahal mo ko? Gulat na wika ni Amara na hindi makapaniwala. Ngumisi si Gabriel at mula sa labas ng kanilang bahay ay may tinuro si Gabi sa taas na sinundan naman ang tingin ni Amara. Laking gulat niya nang makita ang nagliliparang mga drone sa taas. Nakahilera ang mga ito sa salitang mahal na kita, Amara Vicente. Para patunayan na totoo ang sinasabi ko at huwag mong isipin na nagbibiro lamang ako, nilabas ni Gabi ang isang kahon mula sa kanyang bulsa. Nasa taas pa rin ang paningin ni Amara kaya nakita niya ang pagbago ng drone sa taas. Kasabay nun ay ang pagluhod ni Gabi sa harap niya. Gusto kitang makasama hanggang sa pagtanda, Amara. Alam kong sobrang ikli ng panahon nang magkakilala tayo. Batid mo naging sawi ako sa pag-ibig pero maniwala ka man sa hindi. Simula nang makilala kita at makasama ay hindi ko naramdaman ng kahit anong sakit. Ginamot at pinagaling mo ang puso ko sa ilang araw nating pagsasama. Sa pagtungo natin sa hasyenda, doon ko tuluyang naamin na hindi importante ang haba ng panahon sa taong nagmamahal. Dahil minahal kita sa ikli ng panahon na meron tayo. Sunod-sunod na tumulo ang luha ni Amara. Kasabay ng malakas na pagtibok ng puso ay ang pagsagot niya dito. Mahal din kita, Gabriel Casillo. Tumango si Gabi at binuksan ang kahon. Tumambad sa kanilang pareho ang isang mamahalin at magandang singsing na naroon. Hanggang sa pagtanda, walang bawian? Magpapakasal ka ba ulit sa akin, asawa ko? Nakangitiman ay nakita ni Amara ang pagtulo ng luha ni Gabi nang tumango siya ng paulit-ulit. Oo, Gabi. Magpapakasal ako ulit sa'yo. Tumayo si Gabi. Masaya sa sinagot ni Amara. Ngunit sa biglaang pagtayo at bahagyang panginginig ng kamay ay nabitawan ni Gabi ang kahon na siyang dahilan para matanggal ang singsing mula roon. Gabi ang singsing! Napasinghap silang pareho nang makita ng wala ang singsing doon. Nasa na? Pasensya na, Amara. Kinakabahan ako kaya hindi ko napansin ang panginginig ng kamay ko. Pareho nilang hinanap ang singsing, ngunit kahit anong hanap ay wala doon. Malungkot na tumayo silang pareho hanggang sa mapatingin si Amara sa kamay ni Gabi. Kumunot ang noo nang may makitang kumikinang sa hinliliit nito. Ano yan? Takang tanong ni Amara dahil pamilyar ito sa kanya. Ha? Saan? Tinaas ni Gabi ang parehong kamay at tumambad sa kanilang pareho ang singsing na hinahanap nila. Nakasuot iyon sa hinliliit ni Gabi. Ang singsing, paano napunta dito? Sumimangot na tiningnan ni Amara si Gabi. Hindi mo alam? Baka ayaw mo lang isuot sa akin. Alam kong mahal ang singsing na yan. Saka nakikita mo ba ang 10 singsing sa daliri ko? Tapos nagdagdag ka pa ng isa? Ayan ka na naman. Nakasimangot na hinubad ni Gabi ang kwintas ni Amara at doon niya nilagay ang singsing. Pagbibintangan mo na naman ako. Bibilhin ko ba to kung hindi ko naman ibibigay? Ano? Palamuti ko lang sa hinliliit ko? Giit na sermon ni Gabi na ikinatawa ni Amara. Galit ka na niyan? Muling sinuot ni Gabi ang kwintas ni Amara na naroon ng singsing, bagaman ay salubong ang kilay nito. Ayan, masaya ka na. Ikaw na nga ang niyaya ng gwapong Gabriel, nang bibintang ka pa. Sakto sa daliri mo. Tinalikuran ni Gabi si Amara at mabilis naman siyang hinawakan nito sa braso. Pasensya na, Gab. Nagbibiro lang naman ako. Hindi kumibo si Gabi, kaya niyakap nito si Amara mula sa likuran. Honeymoon tayo? Doon nakuha ni Amara ang atensyon ng lalaki. Pigil ang ngiting lumingon si Gabi at hinawakan ang kamay ni Amara. Malakas na tumawa si Amara nang hilahin siya ni Gabi papasok sa bahay. Dahil hindi ako nagtatanim ng sama ng loob, ay papayag ako sa pamimilit mo mag-honeymoon tayo. Halika, bilisan mo. Lumipas ang buwan nang muling magpakasal si Gabi at Amara. Naroon ang parehong pamilya nila. Pinili ni Amara na hindi magarbo ang kasal, kaya tanging pamilya nilang pareho at mga kaibigan ang naroon. Anong ibibigay mo kay Gabriel? Bukas na ang kaarawan niya. Tanong ni Hannah, na ngayon nasa opisina niya sa ospital para magpa-check up. Nagkaayos na sila ni Hannah. Sa katunayan, ay naging magkaibigan sila. Mabait naman si Hannah. Talagang nadala lamang ng tukso, lalo pa at dati na pala itong may gusto kay Jake. Ngunit itinago lang kay Gabi. Regalo? Isang bagay na alam ko ay kasasaya niya. Pinakita ni Amara kay Hannah ang 2 pregnancy test. Nanlaki ang mga matang tiningnan siya ni Hannah. Buntis ka? Oh my gosh, Amara! Congratulations! Sa wakas, natupad na rin yung dalangin ni Gabriel. Lagi niyang dinadaldal sa amin ni Jake yung kagustuhan niyang mabuntis ka at maging ama siya. At ito na nga, paniguradong mahihimatay sa sayo yun. Tuloy, ay gusto kong makita ang mga anak natin na naglalaro. Nakangusong saad ni Hannah at hinimas ang kanyang tiyan na ngayon may umbok na. Nagbunga ang nangyari sa kanila ni Jake, kaya imbis na takasan ay pareho nilang pinili na subukan din at bigyan ng kumpletong pamilya ang kanilang anak. Nasaan ba siya? Kanina pa nangangalay yung paa ko. Inis na bulong ni Amara ng gabing yon. Papunta na daw siya, konting tiis na lang. Sagot ni Jake na nakatingin sa cellphone nito, ngunit agad na pinatay ng gumalaw ang siradura ng pinto. Kaarawan ni Gabi. Nagpanggap si Amara na hindi naalala ang kaarawan ng asawa upang maayos nila ang sorpresa niya para dito. Nagtatampo itong umalis ng bahay nang hindi niya batiin. Babe, ang babaeng yun, hindi na nga ako binati, hindi pa maagang umuwi. Ano, ako na naman ang magluluto? Kaarawan ko ngayon, tapos ako magluluto? Pero dahil gwapo naman ako, sige pagluluto ko siya. Basta mag-honeymoon ulit kami mamaya. Reklamo ni Gabi habang hinahanap ang switch ng ilaw. Nang makita, ay sabay-sabay silang sumigaw dito. Anong, hindi mo nakalimutan? Masama ang tingin ni Gabi kay Amara, ngunit nakikita ni Amara ang gulat nito. Nakangising lumapit si Amara, bitbit ng cake na ginawa nila ni Hannah. Sino ba naman ang makakalimot sa kaarawan ng pinakagwapong lalaki sa balat ng lupa? Humiling ka muna bago mo hipan. Gawain niyo ng mga isip batang tulad mo kaya sumunod ka. Natatawang saad ni Amara. Wala na akong ibang hiling kundi mabuntis ka, babe. Kailan ka ba mabubuntis? Sigurado ka bang wala kang sakit? Patingin tayo sa doktor. Nakangusong hinipa ni Gabi ang cake. Ngunit napatawa sila sa sinabi nito. Doktor ako, kaya alam kong wala akong sakit. Binigay ni Amara ang regalo niya kay Gabi, saka naglakad patungo sa kusina para ilagay ang cake. Ano to, babe? Sumunod si Gabi kay Amara kasama si Jake at Hannah. Regalo ko, buksan mo. Sigurado ako magugustuhan mo yan. Sa dahan-dahang pagbubukas ni Gabi, ay naramdaman ni Amara ang kaba. Alam niyang magugustuhan ni Gabi yon, dahil iyon ang hinihiling nito palagi kay Amara. Ano to? Nang buksan ay kinuha ni Gabi ang dalawang pregnancy test. May sulat na nilagay si Amara doon na agad kinuha ni Gabi. Congratulations, mahal ko! Daddy ka na! Hinintay ni Amara ang magiging reaksyon ni Gabi. Malapad ang ngiting naglakad ito patungo kay Amara. Namasa ang kanyang mga mata nang mapatingin si Gabi sa kanya. Babe, daddy ka na. Hindi natuloy ni Amara ang sasabihin nang biglang matumba na lang si Gabi. Mabuti na lang at malayo ito sa mesa kung kaya't hindi ito doon tumama. Nawala ang ngiti ni Amara at napalitan ng pagngiti. Sabi ko sa'yo, mahihimatay siya sa sobrang saya sa regalo mo. Natatawang sabi ni Hannah na ikinatawa na lang ni Amara. Lumapit si Amara at niyuko si Gabi. Hinagkan niya ito sa labi. Maraming salamat, Gabriel. Mahal na mahal kita. Lalo na ang anghel natin. Kahit tulog ito, ay niyakap niya ito ng mahigpit at wala siyang ibang gustong gawin at sabihin sa lalaki kundi labis niya itong mahal at labis siyang nagpapasalamat dito dahil ang kanilang unang gabi na magkasama ay hindi nila inakalang panghabang buhay na pala ang magiging resulta. The end. At dyan nagtatapos ang ating kwentong pinamagatang One Night, Two Forever, written by Red Poison Inc. Dearest friends and avid listeners, don't forget to like our videos and subscribe to our channel for more wonderful stories. Mula sa aming main channel, Rendel Tagalog Love Stories, and for our second channel, Miss R Stories. Lubos po naming pinasasalamatan ang inyong suporta at pagtangkilik sa aming mga likhang istorya. Ingat po kayong lahat and have a good day everyone. Paalam!